Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa City of Seven Lakes ng San Pablo, Laguna, ay pupuntahan naman natin ang isa sa 7 lawa na ang lawa daw na ito ay nagmula sa bunot ng niyog. Gaano kaya katotoo ito? Tara, samahan niyo na ulit ako para tuklasin naman natin ang lawa ng bunot ng San Pablo, Laguna dito lang sa Mike Moto TV. Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So last time ay binisita natin ang lawa ng Sampaloc ng San Pablo City, Laguna, kung saan na-appreciate natin ang ganda ng lawang ito na may maalamat na kwento at istorya. Bukod dito ay napakaayos at napakalinis ng lugar na perfect talagang pasyalan ng mga tao. At kung na-miss mong panoorin ang bidyong ito, maaari mo itong balikan sa playlist ng channel na ito na may title na Our Moto Vlogging and Adventures. At ito na naman tayo sa ating panibagong vlog kung saan pupuntahan naman natin at bibisitahin ang isa sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna na may malamat ding kwento at istorya na kung tawagin ay Bunot Lake. So let's go guys at puntahan na nga natin ang lawang ito. Hello guys, welcome back again. So ngayon, papunta na ako sa sunod nating pupuntahan, which is isa din sa 7 lawa dito sa may San Pablo City, Laguna, which is Bunot Lake. So let's go guys at samahan nyo na ulit ako tuklasin natin tong lugar na to. So ngayon guys, sasamahan ako ng batang ito. Ang pangalan niya daw ay Angelo. Sama mo ang Angelo at pupuntahan natin yung Bunot Lake. Let's go! May mga kabahayan na rin pala dito. Naglalangoy din kayo doon? Hindi na po. Hindi pwedeng langoyan? Dati.
Alright guys, malapit na kami at mababaring nga pala ang dang ito papunta doon sa lawa. At may mga kawayan nandito, maraming mga naglalaro na bata. Sa mga ulaw nito ko yung Sige. Alright. Hello. Oh, laro-laro mga bata. Taka, tikpa ako madapa. Klaseng may nagka-cottage. Dapat pala eh. Kaya na pala. Hello guys, nandito na ako sa isang lawa ng San Pablo City, Laguna. Kung tawagin ay Lake Bunot. So guys, samahan nyo ako, tuklasin natin ang lawang ito. Ito ang Bunot Lake na isa sa 7 lawa ng San Pablo City, Laguna. Meron itong lawak na 39 hectares at lalim na 75 feet na pinamumugaran din ng mga sari-saring yamang tubig katulad ng dalag, tilapia, hipon, karpa at iba't iba pa. Isa din itong klaseng volcanic crater lake na ang pinagmulan ng lawa ay bunga ng isang volcanic eruption sa ilalim ng lupa. Marami ding makikita mga fish pond dito na ang karaniwang laman sa mga fish pond na ito ay mga tilapia na isa rin sa pinagkakakita ng mga residente dito. Ayon naman sa mga alamat at istorya na ang pinagmulan ng pangalan ng Bunot Lake ay noong unang panahon sa panahon ng mga Kastila sa Pilipinas ay may mga sundalong Kastila nagpunta sa lugar ng isang tahimik na lagoon upang magsiyasat sa lugar na ito. At dito ay nadatnan nila ang isang pangkat ng mga trabador na gumagapas ng mga niyog sa tabi ng tahimik na lagoon na ito. At habang sinisiyasat ng mga Kastila ang lugar na ito, ay nagpunta naman at nagpasya ang isa sa mga sundalong Kastila sa pangkat ng mga trabador upang tanungin ang pangalan ng tahimik na lagoon na ito. Nakausap niya ang isang lalaki dito na nag-aalis noon ng bunot ng niyog. At sa kalaman at pag-aakala ng lalaking ito na ang tinatanong niyang sundalo ay ang ginagawa niyang pag-aalis ng bunot ng niyog ay sinugot niya ito ng bunot. At ang sundalong Kastila ay umalis at namutawi sa kanyang isipan at bibig na ang pangalan ng tahimik na lagoon na ito ay Bunot. At simula noon, ang tinawag sa tahimik na lagoon na ito ay Bunot na mas kilala ngayon sa tawag na Bunot Lake. At ito nga ang alamat ng lawa ng Bunot. Sa ngayon, ang Bunot Lake ay isa sa aquaculture tourism ng lungsod ng San Pablo kung saan ang city government ng San Pablo ay patuloy pa rin ang pag-rehabilitate at pag-develop sa lawa ng Bunot.
Hey guys, welcome back again. So malapit na tayo sa sunod natin pupunta which is Lake Palakpakin.